Hi guys! So, ang gagawin po natin ngayon ay gagawa tayo ng patty gamit ang balat ng saging. Tatanggalin natin yung balat ng saging tapos hindi natin itatapon. Hugasan po natin ng maigi yung balat ng saging. Hindi ako yun. Yung cook yan si Charlotte. Sama ka. Ilang taon ka na? Charlotte! Here. Pili mo lang yung